Magandang araw sa iyo, kaibigan, at salamat sa iyong pagbisita sa aking channel. Nandito ako upang magsilbing gabay mo sa pagpili o pagbili ng iyong unang motorsiklo o bilang isang motovlogger na may sapat na karanasan pagdating sa mundo ng riding. Ang una ko pong ikinokonsidera sa pagpili ng tamang motor ay ang budget, pangalawa po ay ang layunin ko sa pagbili, at ang pangatlo ay posibleng dahil sa taglay niyang ganda at naakit ako makabili. Pag ang isa po dyan ay hindi ko masagot, hindi ko na po itinutuloy at hanggang pangarap na lang po siya sa akin. E paano naman kung mura? Magagamit mo araw-araw at siguradong makakatulong sa ikagiginhawa ng inyong buhay. Bukod pa sa maganda siya at malakas ang dating sa mata ng tao. Abay, wag na po kayong mag-isip, bilhin nyo na at saka mo na lang sisihin ang sarili mo pag nasayo na, 'di ba? Yan po ang dala nitong Suzuki SKYDRIVE Sport na nasubukan ko. Powered by a 113cc single-cylinder, 4-stroke, 2-valve, single overhead cam engine na kayang magbigay ng maximum power of 6.7 kilowatts at 8,000 RPM and a maximum torque of 8.5 Newton meters at 6,000 RPM. Meron din po siyang SEPFI or ang tinatawag na Suzuki Eco Performance Fuel Injection para sa mas malakas na puwersa ng makina pero mas matipid na konsumo ng gasolina. Ang kanya pong cooling system ay air-cooled na tinutulungan patakbuhin ng CVT or Continuously Variable Transmission kaya smooth ang iyong ride. Electric via a capacitor discharge ignition or CDI o kickstart naman ang paraan ng pagbukas ng makina kaya walang dapat problemahin sa biyahe. Mapunta naman tayo sa suspension. Sa harap, may dalawang non-adjustable telescopic shock absorbers at sa likod naman po ay swingarm type na may monoshock suspension. Ang kanya pong tire size sa harap ay 80/90 by 14 at sa likod naman po ay 90/90 by 14. Parehas pong IRC Tires ang nakakabit. At ang kanyang rim size naman po is obviously size 14. Front brakes ay disc type at ang likod naman po ay drum type. Saktong-sakto po ang combination na yan para sa lakas ng kanyang makina. Fuel tank capacity is 3.6 liters. Medyo maliit pero sakto lang dahil sa tipid nito, gawa po ulit ng SEPFI or Suzuki Eco Performance Fuel Injection. Ang seat height po niya ay 740mm kaya flat-footed ang isang 5'5" na taong tulad ko with a ground clearance of 150mm or almost 6 inches kaya pwedeng ilusong sa baha, wag lang sa malailog na tubig. Curb mass naman po ay 93 kilograms kaya magaan at halos pwede mo na lang buhatin pauwi sa bahay nyo. So according to Suzuki, meron po siyang newly designed frame different from the previous model malamang. Compact and slim siya para mabilis mong isingit at itago kay commander in case hindi ka nagpaalam na bibili ka. May dual front rack para sa inumin mo at inumin ng OBR mo kung meron man. Meron siyang key shutter na ipinagmamalaki ni Suzuki para hindi manakaw basta-basta ang iyong motor pero kaya namang buhatin sa gaan. Pero binawi naman ito ng kanyang headlight and taillight na parehas inspired by its bigger sibling, the Suzuki GSX-R. O diba? San ka pa? Tara na, samahan niyo ako para mag-test ride. Hello po sa inyong lahat again. So, nakikita nyo ba yung aking nasa harapan ngayon? Yeah boy. Subukan nating bumusina. Boy, lupit. It's working. Damn. I like it. The small buttons. Yes. By the way, welcome to DMRPH Motovlog. And kung bago lang kayo sa aking channel, please hit the subscribe button and the notification bell over there. And please follow my Facebook page, facebook.com/DMRPH. And syempre, yung ating Instagram, instagram.com/
DMRPH. And I would like to also make a shout out to my sponsors, GRX Motonetics sa ating helmet mount over there. Ano ko nakikita nyo. And syempre, ating mga stickers, cut in, cut out. Woo! Shout out sa inyo. Maraming salamat for sponsoring yung walang kwentang motovlogger na si DMRPH Motovlog. May bagong bukas na sec. Yeah! Ayun. So for today, yes, kita nyo naman, naka Suzuki SKYDRIVE Sport tayo, no? Lupet, first time ever to ride a Suzuki. So far, I'm loving it. It's so nice. It's so sleek. It's so small. 5'5" yung ating height and I'm flat foot. Yeah, boy. Again, welcome to another test drive or test ride ni Dimmer Pits. Etong Suzuki. And it's from Motor Trade. So let's start with the price. Yes. Tumataginting na 67,900 pesos. Chiching! Ayan. Ano bang special dito sa SKYDRIVE na to? Well, magmumukha ka lang naman si Enrique Hill. Woo! Yay! Siyempre nasan si Liza Soberano, no? Yung kanyang partner. Yeah! Wow! Iniwan tayo, hindi magpapaiwan ang Suzuki SKYDRIVE Sport. Babakbakin natin to. Hoy, in fairness 113cc pero bumabadat. Sarap. Yeah, pwede. Pwede. I like it. So nandito po tayo ngayon sa Mayabad Santos. Nagbo-motovlog, nagte-test ride si DMRPH. Aray, ang sarap. I'm gonna be honest with you guys. Really freaking honest, no? Ewan ko ba kung bakit ko talaga binili yung aking Yamaha NMAX. Ang sama na suspension anak ng tokwa. Yeah, it looks really good. But yung suspension niya, goodness effing gracious. Ooh, nice. Very responsive yung kanyang preno, stigs. Oh, iniwan na naman tayo. Pero syempre, babanat ang Suzuki SKYDRIVE Sport. Aga 120 tayo dito. Oh. Wala yan, panis niyang smash move. Suzuki rin pala siya, no? Oh, meron siyang lalagyan dito. And yung space sa paa can fit my size 9 Dainese boots. And syempre, pinaka most important sa ating mga maliliit, sa ating mga pandakekok na rider, nakalapat yung paa natin dyan. So it's newbie friendly or lady rider friendly. Yes, syempre, importante yan sa isang scooter. This is my first time to ride the Suzuki. So again, it's powered by a 113cc single cylinder SOHC 2-valve engine na may Suzuki Eco Performance FI. Yes, fuel injected po siya, no? Suzuki Eco Performance, yung kanilang tawag. SEPFI, yes. Banata natin tong Abad Santos. Woo! Yeah! 113cc lang po yan, Nakikita mo naman kung gaano kabilis umakyat to, no? Sana lang hindi tayo mahuli. So yun, ganun lang, nasa 80 na tayo. Ang sarap gamitin kahit na 113cc. Hindi ka ibibitin ito, hindi ka mabibitin sa speed. And really, alam nyo naman yan, pinaka importante kay Dimmer Pits ang suspension ng isang scooter. Yan agad ang ating napapansin kapag tayo ay sumasakay sa bagong motor, no? Not the power, not the style, but the comfort. And yun na nga po sinasabi ko kanina na it's my first time to ride a Suzuki ever in my life. And so far, it's not that bad. Oops. Naharangan ko yung oops, sorry po. Sorry po. Sorry po, Nay. Sorry. Hindi naman natin sila naharangan. Maluwag naman po yung daan. Yeah, it's very sleek. It's very thin. It's very sexy. Nice, no? Syempre, makikita nyo naman dito, hindi siya digital. So, what the hell? Diba? Hindi naman importante yun, no? Pang paangas factor lang yun. Pero, considering the price, 67,900 pesos lang po itong Suzuki SKYDRIVE Sport. Yes. So, yeah. Again, back to the technicalities. Yung kanyang headlight, pinagmamalaki ni Suzuki na inspired by the Suzuki GSX-R, and yung kanyang taillight was also inspired by the Suzuki GSX-R. So that's really nice. And syempre, sinabi ko na nga kanina, 740mm yung kanyang seat height.
very friendly to newbie riders, to new riders, yes, and girl riders. Hindi kayo matatakot ilapat yung inyong mga paa and mabalance. Also, napansin ko, manipis yung upuan, no? It's not manipis in terms of kapal ng foam, but yung lapad is manipis, no? Makitid, yan. That's the right term para sa upuan nitong Suzuki SKYDRIVE Sport. 14-inch rims, front and rear, and yung kanyang front suspension, syempre telescopic, yung rear swing arm monoshock combo. Yung kanyang preno, disc brake sa harap, drum brake naman po sa likod. So the only downside of this Suzuki SKYDRIVE, hindi fully digital or hindi digital yung kanyang dash, yung kanyang instrument panel. And itong lousy side mirror na to, medyo maliit. But syempre, considering the size of this scooter, okay na po siya, no? It's not too big for a small and sexy scooter. Ayaw naman natin magmukhang tanga, no? Ayaw naman natin magmukhang kuneho, magmukhang rabbit yung may malaking tengang gaya, no? Mukhang elepante itong motor na to, no? So, the colors available for this Suzuki SKYDRIVE: green, hyper pink, black, matte silver, and matte blue. This one is the matte silver. Pero mamaya ipapakita ko sa inyo yung kanyang itsura pag bumaba na ako dito. And mapapansin nyo, medyo nakatanggal lang yung kulay pink na sticker kasi syempre lalaking lalaki yung may-ari nito at ayaw niya yung pink, no? Joke lang. Pero I like it. I like pink, you know. Dito tayo sa Rizal Ave. So nakita nyo naman kung gaano siya kabilis ipasok or isingit sa mga sulok-sulok ng Metro Manila. Kahit na sumingit-singit pa kayo dyan sa gitna ng mga jeep, gitna ng truck, wag lang kayong kamote tulad ko. Syempre kung ikaw ay isang newbie, wag nyo akong gagayahin, no? Dahil medyo experience na tayo sa pagpapatakbo ng scooter. What else? The suspension is pretty nice. It's pretty neat. And yung kanyang maneuverability, no? Yung kanyang maneuverability is very nice also. Kahit na manipis, kahit na mahina yung kanyang makina, considering na 113cc lang po itong Suzuki, hindi na kayo mabibitin sa takbuhan, no? You can accelerate, you can overtake safely, and yung kanyang braking system, your braking power is enough to handle the 113cc of this Suzuki SKYDRIVE. So I'm not really familiar with the other Suzuki SKYDRIVE models because hindi naman po ako talagang fanatic ng Suzuki, but I'm gonna list it down for you guys para may idea kayo, no? So it makes me think, bakit kayo magsisettle for your favorite brands when you can try yung mga iba-ibang brands like this Suzuki? It'll make me think twice on getting this motorcycle rather than the famous Yamaha. And syempre, considering nga po yung presyo, anak ng Tokwa, sobrang mura. 67,900. Mas mahal lang ng 1,000 dun sa Honda Beat Street na nakita nyo namang vinlog ko rin. This is not bad at all. I'm liking it. So by the way, baba muna tayo dito somewhere and ipapakita ko sa inyo yung itsura nitong Suzuki SKYDRIVE. Pero nakakahiya naman dito. Dito na lang tayo konti. Nakakahiya, no? Pag maraming tao. Alam mo, kahit na ganito si DMRPH, mas mahihain pa tayo sa daga. Pag nakakita tayo ng ng tao, mukha tayong tanga na nagtatago, no? So yun, dito tayo. Let's check it out. Oh, another downside will be pag nilagay ko yung side stand, hindi namamatay yung makina. But yeah, let's check it out. There you go, Suzuki SKYDRIVE Sport. Yes, 14-inch yung niyang harap, 14-inch yung rear, and 740mm, no? May dalawang lalagyan, and syempre may passenger pegboards or passenger step, and yeah, Suzuki GSX-R inspired taillight. Yon. So let's go now. Oh yeah, by the way, it has a kickstart over there. So what else can I say about this scooter? Wala na masyado akong masasabi, no? Because more or less nabanggit ko na lahat. So ayun, this Suzuki SKYDRIVE Sport is a game changer for me actually, no? Dahil it's not the typical Honda Beats, not the typical Yamaha Mios. So dumadami yung choices natin, no? Pag bibili tayo ng motor, this scooter will cater to those newbies and yung ating mga lady riders. So yun lamang po, I think nasabi ko na lahat. Give it a shot, no? That's it for today. Thank you for watching my diary.
The Diary of a Motorcycle Rider Philippines. So yun lang, bye.